Guys, meron tayong manok dito guys. Oh. Yan oh, carrots, patatas, yan, ricado natin, bawang sibuyas, at yung tomato. Ayan, chicken tomato. Yan, chicken tomato daw yan eh. Nag-research na ako. Wow! Okay na yan. Chicken tomato ang ating luto. Pero sa akin, lalagyan ko ng konting toyo. Yan. Para yun ang pinakang timpla niya. Yung toyo. Guys, mamaya na lang. Guys, mag-isa na tayo guys. Yan mga kamig. Umpisa na natin mag-isa. Yan. Ang sibuyas. Ay, nikos-nikos na natin. Mga kamig. Umpisa na naman tayo magluto mga kamig. Lagyan natin yung manok mga kamig. Yes! Nakakita ko mga kamig sa YouTube ay chicken tomato ang kanyang recipe. Yan. Yung mga kamig, lagyan natin ng toyo, soy sauce na pantimpla. Yan. Yun ang pinakantimpla niya mga kamig sa ating lulutuin. Yan. I-ano lang natin mga kamig sa manok para sumuot na ang kanyang timpla sa manok. Yan mga kamig, so yan ang ating ngayon recipe ngayon mga kamig. Diba? At lagay na natin ito mga kamig yung carrots niya sa patatas. Madali lang naman siya maluto yung manok kasi ano yan, for this. Yan, mga kamig. Yan ang ating luto ngayon. Yan mga kamig, lagay natin ng tubig. Kunting tubig. At mag-ano pa naman ng manok mga kamig. Yan. Na yan mga kamig. At ating takpan para kumulong-kulo na siya mga kamig. Guys, nakulo na ang ating chicken tomato. Nakuluan muna natin guys sa toyo. What? Lagyan natin guys ng paminta guys para maglasa na siya. Lagyan natin para bumuli siya maanghang. At yung magic natin guys, lagyan na natin. Guys, so, pulo-pulo na siya guys. Ang ating adobo na may tomato. Pastilan! Yung pang So weird. toyo guys, para yun tayo mag-ano. Yung toyo naman yung pang-timpla naman sa mga kanin. Kung lalo na pag adobo. Yan mga gamit. Yan ba? Guys, nakulo na yung chicken natin. Kulo na siya guys. So, yan ang ating chicken. Yan mga gamit.
Pakuluin na natin, pakuluin na mga kamigs para maluto na ang ating chicken tomato. Sana all. Yan. Nakita ko lang naman yung mga kamigs sa YouTube ang chicken tomato. Yan. Kaya ito ay lutong pachay. Yan mga kamigs, pagkasisyan nyo ang luto na yan mga kamigs. Masarap din yan kasi luto. Yan mga kamigs, lagyan natin mga kamigs yung ating tomato. Yan, para matiktan natin kung anong lasa niyang chicken tomato. Yan mga kamigs, ang ating recipe ngayon ay tingnan natin kung talagang masarap ang tomato. Yan mga kamigs, kunti lang naman yan ang manok mga kamigs, kaya yan mga kamigs. Yan ang ating recipe ngayon, ang halian ang tomato, ang chicken, ang tomato. Recipe from Bicol. Yan mga kamigs, ating luto luto na naman tayo ng ating recipe, ang chicken tomato. Yan mga kamigs, pasensyahan nyo na kung ganyan lang talaga ang kanyang kulay kasi isang sachet lang naman ang tomato niya. Pero okay na yan guys, masarap naman ang ating luto. Kaya kung magugustuhan natin, magugustuhan ng ating pamilya. Oh guys, ang sarap. No. Sabi ko sa inyo, kunti lang naman kasi ang mga guys, kaya alam natin masarap ang pagkakaluto niyan. Ayan guys, oh. Ayan. And guys, nakaluto na naman tayo ng ulam sa tanghalian. Yan, hanggang dito na lang po muna ang ating munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa ating mga ginagawang video. Nag-iingat po kayo lagi, saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa ating mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang ating munting vlog. Bye bye, ingat po kayo palagi. Bye bye.